So, yon guys. Nakita ko sa YouTube ko na maraming nagre-request sa akin. And ang daming nagtatanong kung paano daw ba magluto ng perfect na tuyo. Madali lang naman siya eh. Pero sa nakita ko, ang daming nahihirapan kung paano magluto ng tuyo. As a professional, ipapakita ko sa inyo yung basic way kung paano magluto. Ipapakita ko rin sa screen yung mga ingredients. Then, tara, magluto na tayo! I-prepare ang ating tuyo. Painitin po natin ang ating galan para sa ilalagay nating tuyo. Yan, kapag mainit na yung ating galan, ilagay na natin yung tuyo. Yan. So nakikita nyo, nandyan na lahat. So antayin lang natin siyang masunog bago natin siya ibalik na rin. So yon guys. So sunog na siya. I-flip na natin ng bawat isa.